Animal number 8. Duck. Lion. Duck. No. Bird shark. Bird shark na. Yo, what's up mga ka-real? Yo, what's up mga ka-real? Welcome back to my channel, it's me, Real Tol. So nakikita nyo naman siguro, may mga kasama ako mga bulinggit. Pakilala ko lang aking anak na si Joseph. yan, at ang aking pamangkin. Si Clara. Yan. So ngayon mga ka-real, hahamunin ko sila o ititest ko sila kung gaano sila kagaling kumilala ng isang ng animals. Papahulaan ko sa kanila. May mga papahulaan akong animals sa kanila. Kapag nahulaan nila yung bawat isa, tawag dito, magkakaroon sila ng magbibigay ako ng 100. Sino man makakahula ng animal na papahulaan ko. Pero syempre may twist yun, tawag dito. So yun mga ka-real, hindi na natin papatagalin to. Ready na ba kayo? Ready na. Yan, ready na daw sila. So yun mga ka-real, tara na, harap na, hulaan na. Animal number 1. Ibon. Aso. Ang galing ni Odek. Aso. Okay, may hiwan. Animal number 2. Ibon. Kabay ay aso. Duck. Animal number 3. Ibon. Duck. Number 4. Animal number 4. Pusa. Pusa. Tao. Pusa. Oh, ang galing Clarence. So, bigyan mo ng sandaan din. Animal number 5. Duck. Duck. Pagong. Duck. Pagong. Bear. Bear, no? Mali ka. Oh, bear yan. Di yan, Ang galing, May 100 yan, Animal number 6. Oh. Pusa. Pusa. Ibon. Monkey. Pusa ka pa, may ligang pusa. Pusang. Animal number 7. Lion. Lion. Ay, pada. Pada. No. Panda, manok. Manok. Ang daya niyo naman. Animal number 8. Duck. Lion. Duck. No. Bird shark. Bird shark na. Yo, animal number 9. Oh, what's that? Ano yan? Kabayo. Pusa. Kambing, Falcon. Falcon. Ang hirap naman. Pusa. Oo, naman ang falcon. So yun mga karil, babalik po tayo. Yun po. Wala na, naubusan na po tayo ng mga animal na papahulaan. So natawa kayo, bakit? Bakit nagulat yun? Hirap. Madaya. Ano na? Madaya. Madaya daw kasi. First nag-uusap. Sa susunod kung meron kami, dapat meron kami manghula. Arkilaw daw sila ng manghuhula. So yun mga rin, maraming salamat sa sumubaybay sa aking vlog. Kasama ko nga sa mga chikiting yun. May tag 100 na sila, makakabili na sila ng kanilang merienda. Ano masasabi nyo? Maganda yung content ko dito Tol. Maganda. At saka may part pa papaintay nyo lang. Aba, may part ba? Mukhang pipirahan pa ako ng mga to So yun mga rin, maraming salamat sa nakasama namin sa aking video ngayon. Ano masasabi nyo? What's up? Maril. So yun, keep safe, God bless. Thank you mga karil, napirahan ako